No, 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 no. Ayan na po kami, nandito na kami sa ilog ngayon. Ayan ang aming ilay. Ba't tuwang tuwa? Ayan si ate, takbo. Up, tandaan lang ha. Tandaan lang. No, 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 no. Ano yan? Ano yan, Lai? Apa, nangunguha ng puno? Apa, nangunguha sila ng puno ay dahon. Aba, ano yun? Ano yun, Lai? Aba. Aba, nagmumumu daw. Aba, nagmumumu siya. Dito na tayo, wag na doon. Up. Aba. Saan ang punta mo, Black Day? Saan ang punta mo? Dirty yan, Lai. Dirty. Wag yan. Dirty yan eh. Dirty? Kasi yung gataan eh. Tama, sino? Agad kami para makahita eh. Balik na tayo, Lai. Halika na. Balik na. Halika na. Tara na. No, no. Thank you.
Balik na tayo doon, Lai. Mama, ayoko na. Galit pa eh. Jump. Jump! Asan ka ba? Allah. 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 Ako sila. Ayun, akit si. Ako, ano yan? Ay, di pa rin. Tutulong. Tutulong. Ang ganda! Uwi na tayo, Lai. Uwi na. Kayo na. Ayan na, uwi na tayo. Dito. Dito, Lai. Ila! Okay, brom brom na. Brrrr. Brrrr. Ako si ate! Ako si ate!